curious ba kayo kung paano nagsa-celebrate ng birthday yung mga Indian? Yung Indian family, um, katulad ba natin sila ng mga Filipino na sobrang dami kumaghanda? May mga naka-attend na ba sa inyo ng birthday party ng Indian? Ha? Dali, i-discuss natin today. Assalamualaikum guys! Welcome back to my channel, Tancorecho Vlogs! Kumusta kayo guys? Insya na nasa mabuti kayong kalagayan ngayon and huwag nyo kakalimutan na magpasalamat lagi araw-araw na sa pagising niyo sa umaga kasi ayun yung yung blessing. Don't forget to say Alhamdulillah all the time. So yun guys, pag-uusapan natin today is paano nga ba mag-celebrate ng birthday ang isang Indian family. So, guys... Um, yung mga bago pala sa channel ko, my name is Ai. I'm a Filipina and I'm married to an Indian man. So, dito guys, sa channel ko, uh, dinidiscuss ko yung mga iba't ibang topics. Um, yung mga trending topics, yung mga nag-viral, yung mga nag-ano nag ko, nagre-reaction video ko. And, um, dinidiscuss ko, um, most of the topics here in my vlogs, dinidiscuss ko is about India. Kasi nga, married ako sa Indian. And, ah uh, gusto kong i-share sa inyo kung ano ba talaga ang meron sa Indian culture and tradition at kung ano ba yung nangyayari sa India. Kasi guys, marami na rin ang may nasa in a relationship, Pilipina in a relationship with the Indian man, or vice versa. Alam nyo yun, may, may mga Pinoy na may relationship sa Indian lady. Yan. Kaya, eto guys, ah uh, ini start ko tong channel na to para mabigyan kayo ng Uh, liwanag, bago kaya bago kayo sumabak sa isang relasyon and uh, as a guidance ito lang yung magiging magsisilbing guidance niyo okay um, kasi kailangan bukas na rin yung isip niyo because bukas na rin yung mga nalalaman niyo tungkol sa Indian culture kasi guys hindi katulad ko maraming bagay na nakapagpa-culture shock sa akin so itong video na to i hope makatulong sa inyo Okay? So yan, mag-start na tayo paano natin, uh, paano ba, paano nga ba mag-celebrate ng birthday ang mga, ang isang Indian family. Ganito guys, i share ko sa inyo ha. Alam nyo guys, um, before, okay, iniisip ko, the way we celebrated our birthday, anything, dito sa Pilipinas, or kung nasa man tayo, mga OFW tayo, sa UAE, sa, any, anywhere, anywhere in the world. Every time na may birthday tayo, birthday party tayo, talaga, we make sure na marami tayong handa. Kung hindi man marami, nandyan si Panset, nandyan si pansit Canton, nandyan ang cake, nandyan ang ice cream. Kapag uh, meron tayong budget, talaga naghahanda tayo. pero na lang din sa mga taong kapos, alam nyo, mga katulad dito sa Pinas, kapag walang budget, wala silang handa. So yun, ayun na lang yung mga Pilipino na hindi nakakapaghanda. Pero most common time uh, na nakikita sa ating mga Filipino is talaga naghahanda tayo kapag birthday. Meron pang 18 birthday, debu, ganyan, talagang bonggang-bongga, di ba? So yun. Well guys, yung mga may in a relationship dyan with the Indian man or dun mga nakatari kayo sa India or yung may mga barkada kayong Indians, wag na wag kayong magugulat kapag nagba-birthday sila I-invite ka nila, tapos makikita mo, cake lang handa nila, mag-slice ng cake. Or anything or may tilang doon. Yan. Kasi guys, uh, hindi naman sa pang uh, ano naman dito? Kasi alam ko marami naman mag comment diyan sa baba. Sasabihin na naman ninyo, kasi kuripot sila. Ano ayo nila magbitaw ng pera ganito ganyan. Hindi 'yun dahil sa kuripot sila, guys. Kasi nakalakihan nila na hindi sila naghahanda ng bongga kapag birthday. Okay? Um, I'm not 100% sure okay, na lahat ng Indian family ay ganito, kapag birthday hindi naghahanda, okay Naga, meron silang cake, yun, may present lagi yung cake, so um, hindi dahil sa pagiging kuripot to guys ha, okay nililinaw ko, hindi dahil sa pagiging kuripot to yun nga lang uh, well, hindi nila nakalakihan yung ganitong um, uh, celebration hindi katulad natin mga Filipino, tayo mga Filipino talaga naman, kilala tayo sa buong mundo Oh, take note, buong mundo na we love food, we love to eat, we, we love to celebrate. Yun, kilala tayo sa ganyan. Kaya nga, not, uh, ito rin, ito yung traits natin na to, itong tradisyon natin ito, nakakapagpagaan din ng loob ng mga family, mga in-laws natin na Indians. Hindi nila, parang, hindi nila na-experience sa buhay nila. For example, marami tayong mga vloggers na naghahanda kapag may birthday. Mga kilala nyo mga vloggers, mga sikat na Indian-Filipino Uh, couple vloggers, di ba? Sila, makikita nyo naghahanda sila. In reality guys, hindi talaga naghahanda ang mga Indian family. Okay? Pero, since na meron ng influence ng wife or husband na Filipino, yun, uh, na e embrace na nila yung ganitong uh, kultura natin. Yung maghanda tuwing birthday talaga, alam mo, ito positive reply to. Positive sa atin. Parang, yung mga Indian Filipino, ay mga Filipina na nagpakasal sa Indian, alam nyo, nagkakaroon ng uh, kulay yung buhay ng mga Indos. Kakaroon ng kulay yung buhay ng mga Indians, Indian family, kapag pumapasok tayo sa buhay nila. Aminin naman na, aminin natin at hindi, talaga, aminin man nila o hindi, tayo nagbibigay tayo ng color sa kanilang buhay, di ba? Comment comment kayo kung nakaka-relate kayo. Kasi guys, i-share ko sa inyo ah. Yung kuya ko, na-share ko na sa ibang vlog ko. Yung kuya ko nagtatrabaho siya sa Singapore dati. Nagrereklamo siya, guys. Nagrereklamo siya kasi sila in-invite sila ng family, Indian family doon sa Singapore, friend nila. And lunch yun, okay? Natatawa ako sa kwento niya kasi yung kuya ko galit na galit nag-message sa akin, sabi niya, ano ba naman yan, say? Ganito ba talaga yung mga Indian? Ganito ba talaga? Ganito ba talaga sila? Sabi ko, ano nangyari? Kasi, in-invite kami sa birthday, okay? So, kami dalawa, ng asawa ko, <laughs> yung sister-in-law ko nga, ano, at saka anak nila, hindi sila kumain ng lunch. Kasi ganun, galing natin kapag pupuntahin tayo ng handaan, hindi sila kakain ng lunch, hindi kakain, tapos doon na lang tayo kakain. Kasi alam natin, bonggang-bonggang, kasi in-invite tayo eh. Pagdating nila doon, nadatnan nila cake lang. Okay, sa para lang sa mga bata. So yung mga per, yung mga adult doon manghanga. So sinabi ko sa kanya, hindi naman ano, pero ganun talaga sila. So ako naman, uh, yung family naman ng asawa ko, may nagse-celebrate sila ng 18th birthday, 7th birthday, ganyan. Pero talaga may handa sila as cake and maybe biryani. Pero hindi sa katulad sa atin, guys. Huwag nga aasahan. So wag kayong Uh, wag kayong sasama ang loob. For example, na ganito yung madadnan yung birthday party. Hindi ko sinasabing 100% na ganito talaga sila maghanda. Pero, um, ito talaga kasi, hindi nila na kaugalian, hindi kasama sa practice nila, itong paghahanda pag birthday, yung bonggam-bongga. Okay? Mas pinaghahandaan pa nga nila kapag anniversary ng marriage. Yan. Ayan yung mga mas pinaghahandaan nila. Tapos, kunyari, uh, yung pagkakaroon ng pagiging buntis. Yan. Ayan. Or panganganak ng isang babae. Hindi pala pagiging buntis. Yung panganganak ng isang babae, talaga magpapakain sila ng sweets sa community nila, sa neighbors nila. Ganon sila mag-celebrate. Ano, di ba diba? So, yun guys. Shiner ko to sa inyo kasi alam ko na may mga Filipina dyan or mga uh, ayan, mga Filipino na may mga na ganito ng mga Indians na Magugulat kayo kapag sasabihin na naman ninyo kuripot sila. Hindi sila sa ganun, okay? Hindi sila lumaki na nagse-celebrate ng birthday ng bongga. Hindi katulad natin mga Pilipino na wala tayong ginawa kundi mag-celebrate, magkain, kumain na kumain, kumain. Alam nyo guys, ako nga eh, the whole day kumakain ako. Alam nyo ba, yung tumatawag yung asawa ko, lagi na lang may, may nakalagay sa bibig ko na kumakain ako. Alam mo, parang hindi lang nga natin ako kumakain kapag naliligo ako or... Um, eto nagbo-vlog ako iskip ko muna yung ko pero naghihintay sa akin sa lamesa yung pagkain ko so yun, ganun tayo mga Pilipino which is na-adapt talaga ng uh, Indian yan, okay, yung asawa ko din nagtataka siya kung bakit kain na tayo ng kain. so it's part of our being Filipino, yun so yun guys, um, yun ko lang sa inyo to again, para magkaroon kayo ng uh, background para kapag pupunta kayo sa isang birthday party, lalo na kung ikaw ay eh, bago ka lang sa pamilya ng in-laws mo or kinasal kayo, ganyan, tapos magmamaktol ka kasi bakit hindi sila naghahanda, ganito ganyan, ganito sila kakunat? Hindi, hindi hindi sa pagiging makunat, okay? Dahil hindi sila lumaki na nagse-celebrate ng bongga kapag birthday. Yun, lagi nyo tatandaan, okay? Kaya nga nandito ako to explain it to you, para hindi masyadong uh, masakit sa loob, okay? At least nakakatulong ako sa inyo para maintindihan nyo magkaroon kayo ng uh, more knowledge sa kanilang kultura at tradisyon. Yun, guys, um... Sana may natutunan kayo today. Till our next vlog, my name is Zai. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Okay guys, bye!